Hello everyone. Kumusta po kayo? Hello. We are here now. I have no voice. Pagod. Let me catch my breath. Nauna na yung lakad kesa yung ano. I have no voice. Ay. Thank you very much for coming. Thank you, thank you. Okay. Let's go. Doon ako galing, doon. Pagod. Tao na. Pagod. Hello! I'm tired. I just walk and walk. Welcome to Filipino Life Stories. Thank you very much for coming. Hello! Papasyal tayo. Papasyal tayo.
Yan. This is Captain A. Ito naman si Arman. Di man lang restaurant. Yan. Papasyal tayo mamaya. Kung may time pa po tayo mamaya, we will go to the market. At titignan po natin yung mga ating mga ano doon, kung mayroong parking. Ang problema po natin dito sa Baguio City, ang parking. Kaya hindi po tayo makaano sa parking. Meron po tayong kaibigan doon sa market, but the parking is very tough. No parking. Dito sana tayo eh. No, yung sa may ano. Historical code. Trail, ganda ngayon. Bell House ko muna dati. Yun. Iba na dito. Pwede dito. Today is Monday. This is Baguio City. Thank you very much for coming. Thank you very much. This is Baguio City. Naugip. Naugip ira. Asawa. Asawa nila. Uy, bali da. Kalukas. Tama na eh. Bakit? Ay, hindi pwede daw. Dito na lang tayo dataan. Wow. CR ko rin. CR. Ito masuk ya atapis. Diyan. Katimbadag ko. Diyan. Hanggang po ni moderator kasi. Paparang ng lugar tiba tayo. Pilipinas. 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 Baka kasi sige. Pero iner kasi maniri dyan. Pagpali kasi lima-lima trail di ka na magpagsa. Pilipay. Iba lugip. Pilipay lugip. Yes, properties. I love Baguio. Hello. Thank you very much for coming. Hello, Marty. Property is too expensive. Yes. Expensive, but if you are business, ay, wala na dito. Wala na yung kainan. Wala na sila. Wag.
Hindi. Ay, pugol. Sulpo. By Amara. Yan o, dami. Ano yan o? Pugol o. Pugol by Amara. Oh, yan. Gutom na tayo. There's a new business opportunities here. So I have no voice. Ano, it's a picnic ground. Yan. Ganda. It's cold. Yun na. Oh, yan. Thank you very much for coming. Please subscribe to our channel, Filipino Life Stories, and you will support us to our community. We are here in Baguio City, and I have no voice enough. Yan tayo dito. Martin Banks. Hello, Martin Banks. Thank you very much for coming. When si Arta ko muna. Yup. Ay, hindi mo na yun. Wala. Wala yung toilet naman Nakurgatan. eh. Let's go outside. Okay. Okay. Ay, oo. Gatong ko dito na. There's some mini businesses here. Oh. Kaya mamaya, bibili tayo ng mga hanap buhay ng ating mga kababayan. There's a lot of business here now. It's an open for business. Later, we will buy and we will support our business. Later. Ikot muna tayo. Doon sa Nagsira Manila. ni.
Sige, mag-toilet ka muna. Yan, yung mga ating mga kababayan nandito for business. Yan. So we will support the business of our fellow Filipino here. It's an open. Yan, oh. See? Timing. Timing tayo man. Filipino life. Wow. So there's a lot of business here. Mainit pa siya. Yan, it's our fellow Filipino business. Coffee Breeze. And you, noodles. Mga naman man si Ara ni Manay. Bumban mo niya. Hindi pwede mo tayo watch out. Jai kay. Magano. Dahil ka ni Ron. Oh, igato mo lang ba dito na ita man si Ara ni. Sige. Tumbok ko ang lahat. Ay, may quiz ko mo lang kapag Till I can see you again. States. Dali lang kayo. Bilis sa payalali. Ginawan na. Po kami project unit. Usapang ipag-usap ng resibo.
Sa iba pang napiktimang umano ng arkitekto, binisita namin ang iba pa niyang mga proyekto. Sa itapin sa unang nakagawa sa bahay. Pero ang lote, tinumpuan na ng mga damo, kinalawang ng mga bakal at hindi sumunta ang mga pader. Sa GMA kami naman, nakausap namin si Edna na dadaling kliyente ni architect. Ang kabuang halaga ng pagkakuha ng kanyang bahay may higit 2 milyong piso. Natapos naman daw ang bahay pero ang mga materyales substandard daw. Tiles, may mga bitak-bitak, ayaw niya na palitan yun. Ang isa sa bahay ni Edna, halos Pilipinas na ito sa plan. Kasama mo ba yan sa plano mo? Wala na lang siya expectation. Wala. Oo, 1 week pa lang. First week. Kaya lang din. Hanggang panang-batang nagsubok sa United Nations sa pagkukulit ng Amerika sa kanila at sa Russia. 中方对美方的单边、非法、霸凌行径深表震惊，予以强烈谴责。 China panang-batang nagsubok sa United Nations sa pagkukulit ng Amerika sa kanila at sa Russia. 中方对美方的单边、非法、霸凌行径深表震惊，予以强烈谴责。 China panang-batang nagsubok. Dito pa po natin. Nakaharap doon na. Oo. Pwede yan. Alcohol mo man. Hirap ako. Alcohol. Alcohol. Naiiwan. Iwan. Basta na may masikip. Portale. Malinis naman. Oo. Pero bumabalik yan. Pwede lang. Nakaharap yung camera doon, ma'am. Doon. Doon. Galing man, di pa pwede. Fresh na yun. Hindi, wag. Pero bumabalik yan. Minsan. Makikita ka din. Sa ano eh? Shawarma too.
Hello, thank you very much for coming. Maraming salamat sa inyo. We are here in Baguio City. The summer capital of the Philippines is Baguio City. Bagong amenities po ito. Itong last Christmas, ngayon lang po tayo nakapunta dito dahil sa kaunti na po yung tao, kaunti na po yung bisita natin. So, supportahan po natin ang mga business ng ating mga fellow Filipinos. Thank you very much for coming. Miss Sampara, hello. Ang ganda ng view. Oh, punta ka na dito at may susuportahan po tayo na business. Yan oh, businesses. At na nga, bibili lang. Yeah, mga 100 lang. Walang tapos bibili kami ng tingin tayo kunwari ng yung guys sa may please subscribe to our channel, mga kababayan, may kababayans. Thank you very much. It's hindi pala pwede ang it's nako, may music. May music, kaya it's copyrights. Nako, yan ang ayaw natin. Hello! Ay, kababayan, kumusta? Kailan pa nag-start to, sis? Itong business natin? Ay, dito po sa John. Oo. December 12 po. December pa, oh. It's cute, oh. Magkano itong mga headband mo? 100 Ay, ito, it's ganda yun. It's 100 pesos. Oh, yan. I will check your channel. Sandali. Kasi may ano po tayo. Yan, oh. This. Yan, oh. Oh. Yan. Ganda, oh. Itong headband. Yung headband mo, sister ko. Dyan po. Yung bakal mo 65, yung plastic po is Ay, 50. Hindi ata kasya sa akin ng plastic. Oh. Ay, oh. Yung bakal, 60. 65 pesos. We will buy the, yan, oh. Yan. And, yeah. Nabay natin, oh. Si sister ko, shout out. Hello to Filipino Life Stories. Yan, oh. We will buy this. It's mainit. Yan, oh. Yan, shoot na natin. No. Sorry. Yan, sis. Bibili tayo. Yan. Ang gaganda ng jewelry natin. Kailan pa yung nag-open yung business natin, sis? ito po, hindi ko lang po alam. Trabante na po ako. Ay, ganun. Sige, good luck sa maraming bibili, ha? Yes po. Yeah. Promote our own. Medyo mainit pa. Bisa June. Bisa ang gabi niyan malamig sobra. Pag malamig, pag mamayang gabi, pag malamig, yun.
Ngayon, it's hot pa eh. Ano. It's hot pa. Yan, bili-bili na. Ganda tong business mo eh. Alis, pinawisan ako sis. Oh, will you marry me? Yan, oh. Will you marry me? Wala ka sa akong barya, ma'am. Sa 60 na lang. Okay. Thank you. Good luck sa businesses. Naubusan ako ng battery kaya maganda sana pag mag-picture tayo para i-promote natin yung sariling atin. Oh. Yan o, ang gaganda. Yan, my battery is not enough so we will buy again. Medyo mainit pa. Hello sis. Yan o. Gaganda ng mga business niya. Pero mamaya pa kasi mainit-init pa. Mama, Bakit? ang sa'yo. Cute, oh. Ganda. Yung short, oh. Hello sis. Hello. Yan, oh, Baka lang Selena. kasi ko yung bangs niya. Wow. Ang sa'yo. Ang sa'yo to. Hindi kasya sa akin. Maliit. Magkano to si sir? 150 dyan sa Oh, ganda, oh. Maganda to kasi. It's 150 only. Thank you very much. Coming. Thank you, Mr. James. Hello, hello. Thank you. Sa aking kababayan, ang ganda ng view. Maraming salamat sa iyo sa pagbisita sa ating channel Filipino Life Stories. And please subscribe to our channel. Marami po tayong susuportan na ating mga kababayan Pilipino. Hindi po tayo nakapunta sa palengke kasi there's no parking sa palengke. Kaya ako, parang always pitin. Hindi magpit sa malaki ako. Alis na ito, Garta Rice. Oh. Mamaya bibili tayo. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. My battery is out na. Kaya thank you very much for coming, for supporting. And ang ganda. Mamaya sis, pag okay na. Kasi yung battery ko nagdi-drain na. Oh, yung ating kababayan Pilipino. Sana marami kang mabenta sis. Hanggang ano oras ba to? Hanggang? Depende mo kung madami ngayong tao. Oo. Mga 10. Ganun. Taga saan ka? Dito din ma'am sa bahay. Dito ka rin. Magkano rental nyo dito? Ay, hindi ko lang din po sure. Ay, hindi kasi pa may sure. nagbabantay. Tanong mo kung Sabi ko, magkano? okay sana, walang kasya sa akin. Pero pwede na siya. It's cute. 150, yeah. 150. 150 lang yan. Oh, pwede na. Oo nga. Pag naka-aircon ka, Oo nga po eh. pag gabi, Akin na lang yung ate ko di mo bibili. Bilhin ko na to. Ay, kinama ka pinilo ko. Sabi ko na. Sabi Unahan na. unahin niya na. ang cute dito. Oh. Ano ko na to sa New Year. Oo, tama yan ate. Kasi pagka... Sunod ako yung shorts. Wow, ano ba tayo? Parang imposible eh. Hanggang 10 o'clock yung ano nila, yung open. Ito, pwede pa to. It's ano pa, oh. Yan. Ready to occupy. It's ready to occupy. Thank you. Mainit pa. Mag-order na. Yes. Yes, we will support our Filipino business. Mabuhay ang Pilipino. Thank you very much. At wala po tayong parking sa palengke. Sana tayo mamaya
para makita po natin ang improvement natin sa palengke. But now, ito, nag-open. It's a new. My battery is drained na. Thank you very much for coming. I will check your channel to Mr. Jaimiya, Joan San Sampara. Thank you very much for coming. And Martin Banks, thank you very much. Thank you very much for coming. Tama na ito. Kain na tayo. Ano ito? May music, kaya nilalayuan ko eh. Tama. Oo. I will see you later. And I will check your channel. Thank you very much for coming. My battery is drained. Drain na yung battery. It's, I got only 2%. So this is the, ano, yan. Yan, businesses. See you, see you. See you later. Magcha-charge mo yung battery. Oh, yan. Open ngayon ang ating ano. Yan. Uy, ang aking sister, Tiga Sia. Hello sis. Nako. Ang daming pupunta sana kung palengke. Wala eh. Biglaan lamang po itong biyahe natin. Kaya I have no voice kaya no. Bago pala dito. Bagong pasyalan. Kaya supportan natin yung mga business. Yan o. Pero may music kasi. Baka maka-copyright tayo eh. Tama na yan. See you later. See you later. And mag-charge muna tayo ng ating cellphone. Thank you very much for coming. See you later. I will check your channel. Sa John Hayes. At pag may time pa kami, mamaya, kita tayo pag may time pa tayo. Mamaya, may hintay lang kami. Thank you very much for coming. Thank you. Sarap din. Kung gusto mo itong... Gusto Wala mo itong... issue. Ito ay yung kwan. Kalimutan ko na kung yung picture mo. Gusto ko yung tubig. Wow. Oo. Saan ako bibili? Dito na. Cook na lang. Okay, si Sister Kin. Anong nang yung sister? Sister ya. Si Sister Garcia. Saan? Kaya lang, copyright naman. Gusto mo to? Oh. Naglobat na siya ito eh. Sarap to mo. Sa bonsa naman. Ay, siya chicken. Pastel yan eh. Chicken pastel. Ah.
kainin mo na yan. Nalulubat na twins. Sayang na yung shower. Walay chikas mo di tanan. Sayang, Kim yung kakumunitang ko. Tain-on ko may dollar man ko. Nauputan na ko. Ang shit, tula ba dyan? Oh, thank you very much for coming. Please leave watch our videos so I can visit your channel. Okay, man. Yan lang. Gusto mo tayo spicy? Hindi, konti lang. Mamaya na.
Venus, wala yung music. Pakasil. Ano pa yung Thank you very much for coming. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you very much to Joanne Santito. Thank you very much to Martin Banks. Thank you very much. We love Baguio City. Nice and cool. Yes, property is too expensive. Maraming salamat, Sampara TV. I will visit your channel. I will check your content. We just follow the community standard. At to my ever dearest sister, matagal na po tayo magkasama. To T. Garcia, maraming salamat sa iyo. We will check our time kung makakapunta po tayo dyan sa I will call later. Mag-charge po muna ako at meron po tayong music. Baka maka-break na naman po tayo. To Mr. Jamie Marie Eco. Yeah, thank you very much for surprising. Please support our channel for our Filipino community, for our business community. Maraming salamat sa inyong lahat. See you in our videos. Thank you very much. See you in our next live. God bless everyone.